inaasahang magpapabilis sa biyahe at makatutulong sa pagpapababa ng gasto sa transportasyon ng mga agricultural products ang bagong bukas na bahagi ng Central Luzon Link Expressway o CLX, ayon mismo kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Pinangunahan ni PBBM ang pagbubukas ng 4-kilometer segment ng expressway sa Cabanatuan City na bahagi ng East-West Luzon Corridor na magdurugtong sa Tarlac at Nueva Ecija. Kahit na 4 na kilometro ang ating pinag-uusapan, ang magiging epekto nito ay napakalaki, hindi lamang sa pagbawas sa oras ng biyahe, hindi lamang sa pagbawas sa konsumo, kundi pati sa pagpapanatili ng presyo ng bigas na alam naman natin pag tinamaan ang langis ay maraming sumusunod, pati pagkain. Kaya't yan ang inaabangan natin at inaalala natin at binabantayan natin ng mabuti. Sa pamamagitan ng bagong kalsada, magiging 20 minutes na lamang ang travel time mula Tarlac City hanggang Cabanatuan City at vice versa, mula sa dating 1 hour and 30 minutes. Alam nyo naman, ang Nueva Ecija ay yan ang rice granary ng Pilipinas ngayon. At ito ay makakatulong bawasan ang transport cost. At sa ganun, sa pagbawas ng transport cost ay mananatili ang presyo ng bigas. Tinatayang nasa 11,500 na sasakyan ang daraan sa bagong bukas na bahagi ng expressway araw-araw. Toll-free din muna ito hanggang December upang mahikayat ang mga motorista at mabawasan ang trapiko sa MacArthur Highway. Bahagi ang proyekto ng mas malawak na programa ng pamahalaan na palakasin ng mga pangunahing infrastruktura sa transportasyon upang mapababa ang gasto sa logistics at matugunan ng epekto ng tumataas na presyo ng langis. Raymond Tasoy, CLTV 36 News.